Gipasidunggan ang pipila ka mga personalidad o programa sa GMA Network atol sa 18th UP Combroadsoc Gandingan Awards. Ang report ni Mark Abella. Sa tema nga agrikultura, mga kwento ng hamon at pag-asa, usa sa mga gipasidunggan og special citation atol sa 18th UP Combroadsoc Gandingan Awards 2024 ang GMA Regional TV Balitang Bisdak ubos sa Most Development-Oriented Online News. Ang istorya nga dalit ni Balitang Bisdak anchor Alan Domingo nga kabahin sa mga mag-uuma sa Talisay City nga gipost sa GMA Regional TV Online ang gipasidunggan. Gawas ni ini, gipasidunggan usab ang mga programa sa GMA Network. Aniya usab ang mga talaan sa mga midaog ng mga kapuso personality. Ang sarap din ng feeling na naibahagi mo yung kwento ng mga magsasaka sa malawak na audience. Yan ay napakalaking inspirasyon para sa atin na gawin pa natin ng mas maayos yung ating trabaho. Kauban si Clans Gabutin, Mark Abella. Balitang Bisdak.